Praise the Lord. We bless you, Lord. Let us pray. O budigilan, pagpala naming Diyos, sa manaming sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa maghapon, ang aming tao sa puso't marubdob na pagpapasalamat, paglulhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pangsama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugto, na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, ang inyong mga awit, na minsan pang kinahabagan, ipinadama sa amin ng pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Patuloy na sumusunod ang lahat mong anak. Aming napatunayan, ang iyong mga salita ay totoo. Muli, amin itong pag-aralan bago aming buksan ay mga salita. Kami mo ng lahat na narito ay naniklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. At sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Balik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Tayo po ay mag-aral ng kanyang mga salita. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalhati ay muli ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin pong patuloy na inaalaala ang mabuti aral, ligasiya na iniwan sa atin ating dear beloved parents in the Lord. And we give them double honor and respect, our dearly beloved honorable pastor, Evangelist Wildy E. Almeida, and our assistant pastor, Lina C. Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, magandang hapon. Sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved brethren, good afternoon po. At atin pong pag-aralan ang salita ng Diyos. Buksan natin ang mga salita ng malapan. Dito po sa ikalawang Tesalonica, Kabanatang 3, talatang 6 hanggang 15. At atin pong pag-usapan, maminamahal, ang pagdidisiplina sa kanyang iglesia. Pag ako ang talagang tatayo, maminamahal, asahan mo na atin po talagang halongkatin ng mainam. Dahil ibig namin na tayong lahat ay makasigurado na akyat sa langit para magmani ng mana ng bukay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya talagang hindi tayo pwedeng simple-simple lang, pakuya-kuyakoy sa pangangaral. Kinakailangan, maminamahal, talagang balangkasin ng mainam ang kanyang mga salita, pag-aralan, para tayo po'y maging marunong at maunawaan natin ano ang atin pong mga kalalagayan, bakit tayo dinala sa buong katotohanan. Napakarami ng iglesia sa buong Pilipinas. Bakit dito tayo dinala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Pakibasa po ang talata dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, Kabanatang 3, talatang 6 hanggang 15. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, kabanata po ay 3, talatay 6 hanggang 15. Aming iniuutos nga sa inyo, mga kapatid, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayo magsihiwalay sa bawat kapatid na lumalakad ng walang kaayusan at hindi ayon sa aral na tinanggap nila sa amin.
sapagkat kayo rin ang nangakakaalam kung paano kami ay inyong dapat tularan, sapagkat kami ay hindi nangag-ugali ng walang kaayusan sa inyo. Ninagsikain man kami ng walang bayad ng tinapay ng sinuman, kundi sa pagpapagal at sa pagdaramdam na gumagawa gabit araw upang kami ay huwag maging pasanin sa kaninuman sa inyo. Hindi dahil sa kami ay walang karapatan, kundi upang kami ay mga pagbigay sa inyo ng isang uliran, upang kami ay inyong tularan. Sapagkat noon pa man kami ay kasama ninyo, ay aming iniutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag din namang kumain. Sapagkat aming nababalitaan ang ilan sa inyo na nagsisilakad ng walang kaayusan, na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Sa mga gayon nga ay aming iniuutos at ipinamamanhig sa Panginoong Hesukristo na sila'y magsigawang may katahimikan at magsikain ng kanilang sariling tinapay. Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. At kung ang sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon, upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. At gayon may huwag ninyong ariin siyang kaaway, kundi inyo siyang paalalahanan tulad sa kapatid. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa, maminamahal. Unti-unti na maminamahal na talaga nagsilitawan ang kahindik-hindik na wakas ng ating mundo. Ang sabi ng banal na kasulatan, makikilala na po natin talaga kung sino talaga yung mga karapat-dapat mag-ani, magmana ng langit at sasalubong sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya, huwag ninyong ipagmaramot na tayo po ay talagang pangaralan ng tama at husto, na kinakailangan talaga, maminamahal, bantayan ang ating mga lakad, bantayan ang ating mga buhay, dahil ayaw natin, maminamahal, ang ating pinagsimulan, ang ating pasimulang aral na natutunan ay mabaliwala, wala lamang sa kaduluduluhan. Nababalitaan na po natin, unti-unti, ang dami pong mga nangawala. Yung iba, maminamahal, ay bumalik sa kanilang pinanggalingan. Tulad ng ating sinasabi, mga ilang series of studies na parang mga aso, parang mga baboy na bumalik sa kanilang dating mga paliguan doon sa putik. Ang aso binalikan ang kanilang kinakain. Kaya ito, maminamahal, bakit kinakailangan talaga tayo, maminamahal, ay talagang bantayan ng mainam sa ating mga buhay bilang mga anak ng Diyos? Dahil hindi po tayo ang nagsasakripisyo sa ating kaligtasan. May mga tuhod na lumuluhod, may mga nag-aayuno sa atin, hallelujah, may nananalangin sa atin. Mula pa, maminamahal, na tayo po'y dalhin sa gawaing ito, na tayo po'y pinagpala sa kasalukuyan. Grabe, dugot, pawis ang pinuhunan ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, para lamang tayo, maminamahal, mamulat sa katotohanan. Pagkatapos ngayon, baliwalain lamang natin. Binanggit dito, maminamahal, yung mga bagay na dapat nating iwasan. Ang sabi rito, this is a command. Ang sabi rito, withdraw, umalis kayo. Huwag kayong makipamatok. Tandaan ninyo, yung mga unang-una dito binabanggit, maminamahal, mga busybodies. Binabanggit dito, maminamahal, na ang sabi rito, tandaan ninyo sila. Not that man, ang sabi rito. At ang sabi pa, maminamahal,
ng ating binasang talata, withdrew from them. Umalis kayo sa kanila, tandaan ninyo sila. Huwag kayong makiisa, huwag kayong maminamahal, basta-bastang umuo. Dahil unti-unti maminamahal, pati kayo, hallelujah, ay unti-unting dadalhin, unti-unting ihiwalay, unti-unting aalisin dito sa buong-buong katotohanan. Kung tutuusin, maminamahal, bakit pa tayo mag-isip? Hallelujah, hindi naman sila, hindi naman yung ating pinanggalingan ang nagpagaling sa ating karamdaman. Hindi naman sila ang nagbago ng ating buhay. Hindi naman maminamahal yung ating pinanggalingan ang nagpala sa atin. Narito tayo ngayon, pinagpalang lubos. Bakit natin sila pagkikinggan? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, hallelujah, pinaiiwasan ng mahal na Panginoon itong mga taong ito. Itong mga, hallelujah, ngayon maminamahal, dati-rati kasama natin, katabi natin. Dati-rati, hallelujah, sila man din ay nagpapatotoo, nandito, nagpapahayag sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Pero ngayon, maminamahal sila ay unti-unting humihiwalay, nawawala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kakilakilabot na bagay ito. Nakakatakot na bagay, maminamahal ito. Ang sabi rito, maminamahal, we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that ye withdraw yourselves from every brother that walketh disorderly and not after the tradition which is received of us. Yung turo ng ating kagalang-galang na pastor, yung turo ng ating kagalang-galang na pastor, sila na po'y humihiwalay. Amen. Yung iba pinagkatiwalaan pa. Yung ngayon maminamahal, hallelujah, sila na ang nagsisigaw, sila na ang nagpapakita ang kanilang paghiwalay. Nakakatakot. Kaya nga, maminamahal, kinakailangan disiplinahin tayo. Kinakailangan, maminamahal, pagsabihan tayo. Kinakailangan, maminamahal, turuan tayo. Dahil ayaw natin na tayo mapariwara sa ating mga buhay na ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, ang binigay na example, ang sabi rito, ang hindi nga gumawa ay hindi pakainin. Anong ibig sabihin dito? Hindi ito literal. Amen? Hindi ito literal. Bakit maminamahal? Yung pagkain spiritual nating pinapakain ay napaka-precious nito. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag ninyong itong itapon sa baboy. Huwag itong itapon sa aso. Kinakailangan karapat-dapat na tumanggap ng pagkaing spiritual ang mga spiritual na tao. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo, ako, tayo'y mga spiritual na tao. Tayo lamang karapat-dapat maminamahal na pakainin nito. Kapag ating pinaiwasan, huwag na ninyong pilitin na makipaghalo-bilo pa. Ito kasi maminamahal ang nagiging dahilan. Ipinagbabawal natin ang over-familiarity. Ipinagbabawal natin, maminamahal, yung ating tinatawag dito na, hallelujah, yung pamatok. Kaya nga, ang sabi ng ating binasang talata, withdraw from them. Sinabi ng salita ng Diyos, be not unequally yoked together with the unbeliever. Sinabi ng 2 Corinthians chapter 6, verse 10. 6:14 ng ikalawang Korinto. Hindi kasi umiiwas kahit sa trabaho, kasama mo, dapat ang impluensyang makuha ay impluensya mo, hindi impluensya ng iyong katrabaho, ng iyong kaeskwela, ng iyong kamanggagawa, ng iyong kamagsasaka, kadriver. Dapat huwag kang madala dahil mamaya, maminamahal, unti-unti kang akitin, manigarilyo, gagamit ng ipinagbabawal na druga. Maya, maminamahal, hallelujah, ang kapitbahay mong chismoso, maging chismoso ka. Grabe impluensya. Kaya nga ating ipinagbabawal. Kindly, pag-ibasa ang talata, kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa 2 Korinto, ang talata ay 6 at ang kabanata ay 6 at ang talata ay 14.
Huwag kayong makipamatok sa kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ng katwiran at kalikuan, o anong pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Be not unequally yoked together with the unbeliever. Kasama mo sa trabaho, hindi natin maiwasan kasama sa trabaho. Pero makipagchismisan, makipagkwentuhan na hindi na tama, hindi na maayos, amen? Amen? Nagitaan ka, napagsabihan ka, oh kapatid, bakit lagi kang nakapalda? Mas sexy ka kapag nakapantalon ka. Abay, naantig ka. Oo nga pala, no? Makalkal nga yung aking tinago na mga pantalon at makapagpantalon nga, gaano ko sexy. Amen? Amen? Nadala ka. Dahil sinabihan ka. Huwag kasing tago na yung pantalon. Dapat ibigay na sa mga brother yan. Dahil ang mga brother lang pwede magpantalon. Ang mga kababaihan hindi pwede. Ang sabi ng banal na kasulatan, magiging banal ka. Ang babae maging magpapalda lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, talagang ipinapaiwas sa atin. Hallelujah! Ang mga bagay na ito, nang sabi pa nga dito, maminamahal, dahil tayo daw po ang magiging halimbawa. Pag sinabi yan na Kristiyano, nagpantalon, hindi Kristiyano yan. Walang Kristiyanong nagpapantalon na sister. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang nagpapantalon ay mga brother lamang. Walang brother at walang sister nagsushort dahil ipinagbabawal ang short dahil makikita na ang binti, makikita na halos ang ating mga legs, maminamahal, lalo sa kababaihan at sa mga kalalakihan, maminamahal, talagang napakasagwa, tingnan, nakapuruntong ka. Ipinagbabawal yan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ating binabantayan ito. Naakit ang mga Kristiyano. Dahil sinabi ng Biblia, hindi kami ang nagsabi, huwag kayong makipamatok, binat an equal yoke, ikaw ay nakikipamatok, amen, nasulsulan ka, mas lalo kang gaganda kapag gagamit ka ng mga palamuti. Maglagay ka ng kwintas, maglagay ka ng earrings, maglagay ka ng singsing, maglagay ka kung ano-anong kolorite sa iyong mukha. Inilikha ka ng mahal na Panginoon nung ipinanganak ka ng nanay mo, tatay mo, o nung ikay ginawa ng mahal na Panginoon nung lumabas ka sa sinapupunan ng nanay mo. You are naked without bands. Ibig sabihin, walang palamuti diyan. Ganon ka, isinilang ng ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit mo palamutian yan? Na ikaw ay, kung ikaw ay brother, ikaw ay prinsipe sa paningin ng Diyos. Kung ikaw ay sister, ikaw ay prinsesa sa kanyang paningin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang pinagdiinan natin, maminamahal, na aral. Ang sabi rito, huwag kang humiwalay sa aral. Huwag kang talagang lumiko sa kaliwa, kanan, umatras. Sundan mo ang aral. Manatili ka sa aral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi dito, huwag kang, hallelujah, do not be weary. Ang sabi rito, huwag kang, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Mabuting bagay ito na ating natutunan. Dahil dito nagmanifest ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa ating pagpapakabanal. Ang ating mga dalangin dinidinig ng mahal na Panginoon. Ang ating mga pagpupuri, pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Kaya bumababa siya sa ating kalagitnaan. Umiiyak ka sa kagalakan. Pinupuspos ka ng kanyang Santong Espiritu dahil nagpakabanal ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, if anyone obey not our word by this epistle, note that none. Kaya yung aking binanggit kanina, ang sabi ko kanina, hallelujah, mga busybodies, amen, yung pinapahiwalay tayo at pinatatandaan sa atin, note that man and have no companion with them. Huwag kang makikipamatok, huwag kang mangikisama. Mag-iiba ka ng iyong buhay. Ipakita mo na ikaw ay Kristiyanong tunay. Ikaw ay taga Jesus Miracle Crusade. Walang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating malapin. That he may be ashamed. Nang mahihiya naman yung atin pong mga
hallelujah, mga sinisiran na pilit tayong akitin pabalik sa ating dating pagkatao. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sabi rito, we count Him not. Pero, yung ating minamahal na mga kasama sa trabaho, huwag daw nating isipin na ating mga kaaway. Yung ating mga kapatiran maminamahal na ngayon, nag-iiba na ng landas, huwag daw natin silang isipin na atin ang kaaway. Ipagpipray pa rin natin. Who knows? Sa kanila pong paglayo, kung talaga sila'y pinili ng ating mahal na Panginoon, babalik at babalik sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pong sinabi pa ng Roma 16, 17 hanggang 20? Pakinggan ninyong mainam ito, maminamalan. Ito po, yung pong mga ipinagbabawal ng mahal na Panginoon sa atin ngayon na tinutuwid tayo ng mga nangangasiwa. Inaayos tayo ng ating mga mangangaral. Talagang ang ating mga kahinaan, ang ating mga ginagawa ngayon sa ating buhay, kaya nandyan ka sa pagsubok Nandyan ka sa mga problema, nandyan ka sa mga suliranin, dahil lumalayo ka na sa totoong aral na natutunan mo sa iyong pastor, sa iyong assistant pastor, sa iyong parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-ibasa po ang talata, Roma 16, 17 hanggang 20. Amen. Praise the Lord. Ganito po nasasabi. Ngayon ipinamanig ko sa inyo, mga kapatid, natandaan ninyo yung mga pinanggagalingan ng pagkababahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong pag-aralan, at kayo'y magsilayo sa kanila. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nangsipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan, at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at mainam na mga talumpati, ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Sapagkat ang inyong pagtalima ay maging bantog sa lahat ng mga tao, kaya't nangagalak ako tungkol sa inyo. Dadapot ibig ko na kayo maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan. Si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawa ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi mo minamahal? Dagdagan pa natin. Ang sabi rito, mark, and ang sabi rito, avoid them. Mark, tandaan, at medyo iwasan nina sila. Huwag na makikipamato. Baka kayo minamahal matagal na kasi namin itong pinag-uusapan tuwing kami nagmi-meeting na monthly meeting, na kapag ganon, kung nahihiya kang i-unfriend, amen, pero ito ngayon ay utos na talaga ng ating dear beloved parents in the Lord, dahil mayroon na naman po ngayong mga nababalitaan tayo na talagang i-unfriend mo. Dahil kapag hindi mo gawin yan, tumataliwas ka sa utos ng iyong beloved parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung mga nangawala, yung mga lumilipat, yung mga hindi natin sila mawiwin uli kapag talagang kung sila talaga ay anak pa ng Diyos, kung sila talaga ay pinili pa ng mahal na Panginoon, papaluin yan, paalalahanan yan para sila ibalik. Pero kapag hindi, kahit ano pang gawin mo, hindi mo i-unfriend na sinabi na yung beloved parents in the Lord na huwag mong gawin, isang tiyak na bagay, magdurusa ka, you will suffer consequences. Dahil ang Diyos ay nagpapaalala. Kung matino ka pa, kung matino pa tayo, sundin natin ang ating beloved parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Naalala ko yung mga loved ones namin, maminamahal. May mga loved ones ako, both in my mother's side, my father's side. Talagang grabe ka pa nga diehard doon sa mga, hindi lang sa napakalaking iglesia, yung ating pinanggalingan na nagtambuhalang mga reliyon. Andiyan maminamahal yung mga BBC, andiyan yung mga INC na tinatawag natin. Talagang grabe maminamahal. Nakikita na nila ang patay na bubuhay at umiiyak-iyak pa kapag nabuhayan, magpabautismo ako sa tubig. Sa pangalan ni Jesus, lilipat na ako. Nakita nilang patay na buhay, hindi pa rin. Naramdaman nila presensya ng mahal na Panginoon dahil habang nagpupuri ka, nagpupuri tayo, ang sabi nila sa Bisaya pa, ng limbaut akong balahibo. Ibig sabihin, tumatayo yung aking balahibo dahil naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Habang umaawit ka, hindi pa rin kumbinsido, ayaw pa rin magpabautismo. Ang ibig sabihin diyan, maminamahal, hallelujah,
pansinin po ninyo. Dahil yang mga yan, maminamahal, hallelujah, kahit ano pong gawin mo, mabuti pa'y mag-ayuno ka, magpuri ka ng magpuri, manalangin ka ng manalangin. Mahal na Panginoon, kung iyong pinili ang aking kapatid dito, ibalik mo sila, huwag silang mapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang tama. Yan ang dapat nating gagawin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan na ating binasa, maminamahal, hallelujah, I beseech you, brethren, that mark them which cause division and offenses contrary to the doctrine, which ye have learned, and avoid them. Hindi yan ang ating natutunan. Ang ating kagalang-galang na pastor, kapag pinalo ka, nanlalamig ka, nanlulupaypay ka, idubli mo yung pagpupuri mo, idubli mo yung pag-aayuno mo, idubli mo yung pag-atin mo sa gawain, pag-atin mo sa gawain ng malapay nun. Hindi ka na kasi dumadalo ng Miyerkules, hindi ka na nag-overnight, linggo ka lang dumadalo, dumalo ka ng Miyerkules, dumalo ka ng overnight. Isang tiyak na bagay, dadagdagan ang iyong pananampalataya, dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pakikinig at pakikinig sa mga patotoo na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Pakikinig at pakikinig, pag-join sa worship ng mga awit para maramdaman mo ang kanyang banal na presensya. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Nagpabaya na tayo, maminamahal. Kaya kung ikaw ay nagpapaluap ngayon sa mga nanlalamig, nanlulupaypay, hindi na nakadalo, tapos sabi na, dito lang ako nadalo dahil mas malapit dito, may bigas pa, may dilata pa. Sabihin kaagad ninyo, may bigas ka nga, may dilata nga. Ang sabi ng kasabihan ng mga matatanda, pinapataba mo yung iyong katawan para sa pag-aantay ng katayan. Pinapataba ka kung sa baboy pa, pinataba ka para lilitsunin na doon sa dagat-dagatang apoy. Nakasiguro ka ba na yung kinalalagyan mo, 2 oras lang ang gawain, 3 oras lang ang gawain, bumalik ka sa dati, may kaligtasan ka pa ba diyan? Alam mo, ang kaligtasan ay natanggap mo na nung ikay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung maramdaman mo ang kanyang banal na presensya, nagalak ka, nagpatutuo ka. Amen! Patuloy kang dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, ibinagtrabaho mo yung kaligtasan. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipagpapalit mo ba yan? Amen? Kahit babayaran ka pa ng 1 milyon tuwing gawain, amen. Ibulid ka naman sa dagat-dagat ang apoy, dito, piso-piso lang yung kinikita. Dito, sapat-sapat lang, nagpupuri ka, may katiyakan ang iyong kaligtasan, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Dito ka na, manatili ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil ang sabi ng ating mga binasang talata, ito po ay pag-warning sa atin. Nasa kanang iglesia, talagang tinutuwid tayo. Talagang pinapernis talaga tayo katulad ng ginto. Talagang lulutuin tayo ng kanyang mga salita. Amen. Pupuruhin tayo, pipinuhin tayo ng kanyang mga salita. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang sabi rito, maminamahal, hallelujah. For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good works and fair speeches declare the hearts of the simple. Ang sabi rito, for your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but ye, I would have you wise unto that which is good and simple concerning evil. Tingnan niyo mga minamahal, itong mga talatang ito para tayo, hallelujah, ay mag-alala. Hindi daw tayo pwedeng dalhin at ibalik sa ating pinanggalingan dahil sa mga magagandang pananalita. Na-save po tayo sa ministeryong ito. Utal-utal ang ating kagalang-galang na pastor. Hindi marunong magsunod-sunod ang ating mga mangangaral kapag sila'y nangangaral ng mga bersikulo. Pero nakumbinsi tayo dahil ang Espiritu ng Diyos nagbigay sa atin ng pangunawa. Pinaunawa sa atin ang kanyang mga salita. Tayo po'y pinagpala na habang sinusunod po natin, nagmamanifesto ang kanyang kapangyarihan. Amen? Amen? Saan ka nakakita? Papasok ka pa lang dito. Doon ka pa lang sa ating right of way, nagtaas ka na ng kamay, nilakarating kang malulati, naramdaman mo kagad ang presensya ng Malang Panginoon. Hindi mo maramdaman yan sa iyong pinanggalingan. Bakit ka mababalik? Anong babalikan mo doon? Si Satanas?
ang offer ni Satanas. Grabing gulo ngayon, maminamahal. Nasaan ngayon ang mga namimimuno, nangangasiwa sa mga gawain? Nakikisaw-saw na sila sa mga problema ang ating kinakaharap. Dapat ang mga Kristiyanong tunay, tayong inaasahan, tayo ay manalangin na magkaroon ng kapayapaan, pagharian ang puso't isipan ng lahat ng mga nangangasiwa sa ating bansa para magkaroon ito ng kapayapaan. Amen? Kahit ano pang gawin mo, punuin mo ng tao, maminamahal. Ang lahat ng buong kalye, walang magbabago dyan kung hindi iswitch na malapay ng puso ng mga nangangasiwa ng ating bansa para pagharian na ng pag-ibig ang kanilang puso para maayos ang mga problema ating kinakaharap. Ngayon, alam ninyo, alam nating lahat. Halos hindi na magkamaliw. Pag nagkukrusada tayo sa Luneta, pag nag-anyaya tayo doon, tayo lang. Sila, walang pakialam. Pero nung magkaroon ng COVID-19, kung tayo'y hindi, hallelujah, kung tayo po'y pinababayaan, hallelujah, hindi tayo pinagdaos ng ating gawain, sino manalangin sa kanila, isang tiyag na bagay. Hanggang ngayon, yung COVID na yan, talagang naghahari sa ating mundo. Pero yun pala, kalukuhan. Imagine, maminamahal, 1960s pa pala yan, nakaplano na, 2019 inimpose, mayroon na naman ngayong another set ng mga panluluko sa atin. Kapag wala ka dito sa gawain ng mahal na Panginoon, hallelujah, ang buong kaalaman mo, okay lang dahil nandiyan ka sa mundong ginagalawa natin. Pari-pariho, wala kang knowledge sa lahat ng ating mga pinag-aralan at ano nang nangyari sa mundo. Dahil hindi ka dadalo ng Miyerkules, wala ka ng Biyernes, Linggo ka lang, wala kang alam. Wala tayong alam. Mayroon na namang pangalawa ngayon, maminamahal. Alam niyo po, ay yung mga pangalawa ngayon, nandito na, inilalagay na sa ating mga pagkain. Ang sabi mga dalubhasa, inilalagay na, maminamahal. Ako'y talagang nasyak. Hindi ako maniwala, dahil hindi ka panipaniwala. Pero ang sabi, maminamahal, pagkitil ng buhay, dahil gusto nila talagang babawasan ang ating populasyon, kaya alam niyo po, ang sabi ng mga dalubhasa, ang mga gatas daw ng baka ay para lang sa baka. Ang gatas ng kalabaw ay para lang sa kalabaw. Ang mga gatas, maminamahal ng mga hayop, tulad ng kambing, ay para lang sa kambing. Yung atin daw gatas na iniinom galing sa baka, kalabaw, kambing, hallelujah, dapat hindi daw iinumin ng tao. Pero anong ginawa nila? Nag-imbento sila. Huwag kayong mabigla, huwag kayong masyak. Nag-imbento sila, maminamahal. Alam mo yung cockroach? Yung cockroach? Anong tawag niyan? Ok-ok, ipis. Alam mo yung ipis? Yung itlog daw ng ipis. Yung itlog ng ipis, hinahalo sa gatas ngayon dahil ang gatas daw ng ipis 300 times ng mas masustansya kaysa gatas ng kalabaw, ng baka, ng kambing. Imagine! Matagal na daw ginawa, hinalo na. At ngayon, maminamahal ang nangyayari. Kaya sabi ko nga, ayaw ko na yata uminom ng gatas. Yung mga gatas pala na, lalo na yung mga fresh milk. Purihin ng ating mahal na Panginoon kung pwede lang, fresh milk na ng Middle East ang ating iinumin. Kung fresh milk din lang ating pag-uusapan, matagal na pala. Kaya hindi ka nagtataka, maminamahal. Hallelujah. Ang mga bata ngayon, edad 1 hanggang 10, may diabetes na. Edad 10 hanggang 20, may diabetes na. May mga cancer na, lahat ng uri ng mga karamdaman. Saan natin nakukuha? Alam niyo po, gatas ng grasshopper, gatas daw ng ok-ok, yung ipis, gatas ng mga worms. Yun ang sinasabing iniimbento. Yan ini-inject, sinasama sa ating gatas. Imagine yun, maminamahal. Sabi ko, hindi ako makapaniwala, pero nire-reveal natin ito. Dahil kung hindi tayo bigyan ng kaalaman, kampante tayo. Tulad sa ating iglesia, kung hindi tayo bigyan ng babala ng mga nangangasiwa, kampante tayo. Okay lang na may mawala, okay lang na babalik sila. Total pagdating ng araw, babalik din naman sa atin. No! Panatiliin natin sila, manatili tayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa ating pananatili, makakatiyak tayo anytime, pagtunog ng trumpeta, sasalubong tayo sa nangako sa atin na babalikan tayo para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Amen!
Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! My people are destroyed for lack of knowledge. Ang sabi ng Biblia. Even the very elect shall be saved. Matthew chapter 24 verse 24. Kahit ang aking hirang ay madaya. Pero sa oras na maging masunurin ka, sa oras na maging masunurin tayo, sa oras na tayo sumusunod sa kanyang panawagan, sa busis na ito, sa araw na ito, makinig ka, manatili ka, hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan sa Jeremias 32, talatang 39 hanggang 42. Kindly, praise the Lord. Pakibasa ng mga talatang ating binanggit. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Jeremiah, kabanata 17, talatay 39. 39 hanggang 42. 39 hanggang 42. At bibigyan ko sila ng isang puso at ng isang daan upang sila'y matakot sa akin magpakailanman sa ikabubuti nila at ng kanilang mga anak pagkamatay nila. At ako'y makikipagtipan ng walang hanggan sa kanila na hindi ako hihiwalay sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti at sisidlan ko sa puso ng takot sa akin upang huwag silang magsihiwalay sa akin. Oo, ako'y magagalak sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti. At aking tunay na itatatag sila sa lupaing ito ng aking buong puso at ng aking buong kaluluwa. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kung paanong aking dinala ang lahat ng malaking kasamaang ito sa bayang ito, gayon dadalhin ko sa kanila ang lahat na mabuti na aking ipinangako sa kanila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, kapag manatili tayo maminamahal, andyan ang pangako. Amen. Andyan, hallelujah, ang sinabi ng ating binasang talata, maminamahal. Hindi po kaming mga tumatayo dito. Hallelujah, ang nangako sa inyo. Ang nangako po dito ay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi nila, I will give them one heart and one way. Ang sabi rito, that they may fear me forever for the good of them and of their children and of them and after them. And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them to do them good, but I will put my fear in their hearts, that they shall not depart from me. Yes, I will rejoice and over them to do them good, and I will plant them in the land assuredly with my whole heart and with my whole soul. For this saith the Lord, like as I have brought all this great evil upon the people, so will I bring upon them all the good that I have promised them. Tingnan niyo po, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkakagulo na ang ating bansa. Puro pangako, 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 pangako. Napapako lang lahat. Ang ating Diyos, nangako siya maminamahal. Nang sabi niya, dahil sa kayo'y naging masunurin, hindi ko na kayo pababayaan. Kayo na buhay ngayon, hanggang sa inyong mga anak, henerasyon hanggang ilang henerasyon, habang nabubuhay ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang ating mga angkan, ang ating mga pamilya, ang ating pag-iwanan. Ang sabi ng ating mahal pa, hindi ko na sila hihiwalayan. Hindi na ako aalis sa kanila. Ako'y suma sa kanila palagi. Saan man sila naroroon, bibigyan ko sila ng mabuting wakas. Yan ang pangako. Yan ang Diyos na nangangako sa atin. Lahat maminamahal ngayon, assuming mananaig ang karamihan, majority ng mga Pilipino. Kahit sino pang ilalagay mo diyan, kapag walang Espiritu ni Kristo, ang namangangasiwa sa ating bansa, walang kapayapaan. Sa totoo lang. Kahit sino pang ilalagay diyan na Pilato, kahit sino pa, ang ilalagay diyan dapat mga spiritual man,
na magre-reign, maminamahal. Dahil ang mga spiritual man, hallelujah, ay punong-puno yan ng takot sa ating mahal na Panginoon. Talagang susundin yan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. At pagkapantay-pantay ang kanila at maayos na pamamahala ang sa kanila. Pero kapag ito lang ating minamahal mga kababayan, puro lang pangako, maminamahal, wala tayong patutunguhan. Kaya, bago magunaw ang mundo ito, bago magkaroon, maminamahal ng grabing kapighatian. Kita niyo, lindol doon, lindol dito, baha doon. Ngayon, nagbabadya, signal number 5, yung bagyong dumarating. At alam ko, binabayo na yung dulo ng norte. Dahil pati tayo, maminamahal, hagip tayo dahil napakalakas. Super bagyo nga, abutin daw yan ng signal number 5. Kung hindi tayo kakapit sa ating mahal na Panginoon, mapapahamak tayo. Dahil sinabi ng Biblia, pakibasa po, yung Matthew chapter 24, verse 24, even the very elect shall be deceived. Magagandang mga pangungusap. Walang siraan, ayusin lang natin. Anong ayusin? Anong mag-aayos dyan? Pinahirapan na yung mga matatanda pang pumupunta doon, magkaroon pa ng heart attack doon, sa sobrang init, sa sobrang dami ng tao, mapapahamak pa. Kaya nga sabi ko, pagdating sa kabutihan, na kapag sila'y dadalo dito sa gawain, gagaling ang kanilang mga sari-saring karamdaman, magbago ang kanilang buhay, magmanipisto ang kapangyarihan ng malapit, maghihimala ang Diyos, ayaw nila. Tingnan mo yung mga walang kabuluhan. Gusto nila. Dinadaya ang ating minamahal na mga kababayan. Kaya sabi ng Biblia, go out from them. Revelation chapter 18, verse 4, sabi diyan, naman, lumayas kayo diyan sa kanila, umalis kayo diyan, pumunta kayo dito sa totoong gawain na kayo'y dalhin sa langit para magmana kayo ng buhay na walang hanggan. Kindly, pakibasa. Amen. Dito po sa Mateo, Kabanata 24 at ang talata 24. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga magpapakita ng mga dakilang tanda at mga babalaghan. Ano ba't ililigaw kung maaari pati ng mga hirang? Amen. Ililigaw pati na ang mga hirang. Even the very elect shall be saved. Kaya hindi tayo nagliligtas sa mga gandang pananalita. Amen? Amen? Kaya sabi ni Apostol Pablo, my preaching is not with enticing words of man's wisdom, but by the demonstration of the power of God, that your faith we should not stand. Hindi daw tayo manatili, ang ating pananampalataya, hindi daw manatili sa aral, sa magandang panalita ng tao, kundi sa demonstrasyon ng kapangyarihan ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos nakikilos sa iyo, kumbinsido ka ng kanser mo'y gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen? Ang mga problema mo, malulutas sa pangalan ni Jesus. Ang kanser mo, ang iyong pagiging bulag sa katotohanan, mamulat ka. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ito ang kailangan. Ito ang kailangan natin. Ito ang kailangan ng ating minamahal na mga kababayan. Kaya kayo, tayo maminamahal na nanditong natitira, huwag na kayong magpadaya pa. Huwag kayong umasa sa mga pangako ng tao, lahat po yan ay napapako. Walang katotohanan yan. Umasa kayo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng last verse, Jeremiah chapter 17 verse 5 up to 7, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Jeremiah, Kabanata 17, talata ay 5. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Amen. Tuloy. Sapagkat siya'y magiging gaya ng kugon sa ilang at hindi makakakita pagka ang mabuti ay dumarating, kundi tatahan sa mga tuyong dako sa ilang, lupaing maalat at hindi tinatahanan. Tuloy, hanggang 7 nga. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malapang. Say, ngayon mo minamahal, kakagulo na. Sasama pa tayo sa gulo. Sasama ka sa pag-aayuno, sama ka sa pagpupuri, sama ka sa pananalangin, sama ka sa pagdalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo.
agapan natin sila sa ating mga panalangin. Remember, ang mahal na Panginoon nakikinig lamang sa kanyang mga anak. Wala mga panalangin na yan. Prayer for peace. Puro kaguluhan. Amen? Amen? Dito ka sa prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dumalo kayo, November 5, diyan sa Marikina Sports Center, sa October 5, sa 25 Church Anniversary ng Talipaw Peace Mission ng ating kagalang-galang na pastor. Lutas ang problema ng buong Pilipinas, maging problema pa na buong mundo. Dahil kung nasaan ang mga anak ng Diyos, andoon ang kapayapaan. Kung nasaan tayo, andoon ang kapayapaan. Amen. Amen. Sino ba ang mga anak ng Diyos? Tayo, ang ating Ama, prinsipi ng kapayapaan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sinabi ng Isaiah 9:6, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful." Wonderful, the Prince of Peace, the mighty God, the everlasting, the Prince of Peace, ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Kung saan nagtitipon ang mga anak ng Diyos, andun ang kapayapaan. Anak ng Diyos, ha? Anak ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Tayo ang may proibat ebidensya ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Kaya maminamahal, wala ka nang patutunguhan pa. Wala ka nang pupuntahan pa. Sinasaway namin, inaayos namin ang lahat ng mga umaalis. Manumbalik na kayo. Ibalik ninyo ang inyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng nalalamig na lulupaypay, babalikan ninyo ang inyong unang pag-ibig dahil yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Wala na tayong patutunguhan pa. Wala tayong pupuntahan pa. Dito lang tayo sa Jesus Miracle Crusade sa gawain ng malapay. Tayo mula tayo tumayo, awitan natin ang ating malapay. Praise the Lord. Glory to God. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo. Praise the Lord. At mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, dilinis mo ako, aking Diyos. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dahil ako hallelujah, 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 hallelujah. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko
baguhin mo at mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Pinubos mo sa iyong dugo, inibig mo ko, aking Diyos, kay buti mo. Hallelujah, hallelujah. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Aking Diyos, ay buti mo ang iyong buhay. We love you, Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Behold the love of God. Tingnan niyo pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Lahat tayo binigyan ng pagkakataon magbuhay ng buhay na walang hanggan. Huwag mong sayangin ito, mga minamahal. Ba't ka babalik sa dati mong buhay? Naranasan mo na ang buhay na walang hanggan. Naranasan mo na ang buhay sa piling na mahal na Panginoon. Pag may karamdaman ka, nananalangin ka, pinapagaling ka ng mahal na Panginoon. Kung ikaw may pangailangan, mananalangin ka, nagbibigay ang Diyos ng katugunan sa iyong panalangin. Pagbabalik ka, aalis ka. Sinong tutugon ang panalangin mo? Huwag mo ipagpalit ang kaligtasan mo sa mga sandaling mga karangyaan ng mundong ito. Huwag mo ipagpalit ang pag-ibig ng Diyos sa anumang iyong sinasabing kagalakan sa iyong buhay. The love of God, sabi nga nag-awitin, sapat na ang Diyos. Remember the word of God. Huwag mong kalimutan ang asawa. Ni Lot. Alam niyo si Lot, asawa ni Lot, mga minamahal? Sabi ng Diyos, doon kayo, lumaya kayo, at kayo pagpapalain ko. Huwag kayong lilingon. Huwag kang babalik sa pinanggalingan mo. Huwag mawawala ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Huwag mong ipagpalit ang kanyang pag-ibig sa iyo. Sa sino mang lumilingon, sa sino mang bumabalik sa dating buhay, nagiging haliging asin. Pero sa sino mang magpapatuloy, ang paggalingan ng Diyos, tatanggapin ang bawat isa, mananatili sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo. Inibig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin.
ikaw ay napako doon sa Kalbaryo dahil ako inibig. Minsan ano pa mga minamahal, hallelujah, sa Kalbaryo inubos mo yung dugo, ilinis mo ako, aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay hallelujah, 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 hallelujah. Sa krus ng Kalbaryo, ako Amen, praise the Lord. inibig mo. Let us pray. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Ipabot natin sa Diyos. Kung ikaw ay nananatili hanggang sa mga oras na ito, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon sa kanyang panghawak sa iyo. Pero kung ikaw ay nagsisimula ng lumayo, cry unto God. Hingin mo lang kalakasan sa Kanya. Huwag kang pumayag, kapatid. Wala ka sa pag-ibig ng Diyos. Still have time. Ano lang? Magsisi. Humingi ng kapatawaran. Manumbalik. Sabi ng prodigal son, dun sa bahay ng aking ama, yung mga katulong masasarap ang pagkain. Alam ko nang gagawin ko. Babalik ako sa aking ama. Sasabihin ko, hindi na ako karapat dapat tawaging mong anak. Tanggapin mo lamang akong muli. Pero hindi na pinapatapos ng mahal na Panginoon ang bawat isa nagsisisi. Kapag naramdaman niya na seryoso ang pagsisisi mo, tinatanggap ka ng Diyos, niyayakap ka ng mahal na Panginoon, at muli kang tinatawag muli. Sa oras na ito, pray an agonizing prayer. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat. Madalas ako'y nagkakamali. Madalas ako'y nakakaisip. Napapalingon sa sanlibutang mga gawa. Ngunit nalaman ko ngayon ang iyong salita na kapag ako'y magpapatuloy dyan, ako'y mapapahamak. Ako'y mawawala. Dalangin ko sa iyo. Kahabagan mo kami. Panghawakan. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Manatili nawa ang iyong banal na Espiritu sa bawat isa sa amin. Lubin mo kami kasama sa iyong pagdagit sa iyong mga banal. Tangin namin pag-asa. Iyong kahabagan sa iyong paghawag sa amin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo muna ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ang lahat ng tao. Sa isang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalaway, pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Hindi nakaabot sa kalulatian ng mahal na Panginoon. Ngunit kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kinakailangan ganapin ito mga minamahal. Sapagat ito ay ginawang halimbawa ng mahal na Panginoon. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ang yung paglubog sa iyo buo, total immersion. At yung pag-aahon na iiwan sa tubig ang yung dating pagkatao, mga masamang pagkatao. At tumatayo ka bilang bagong nilalang, ang tawag sa iyo, born again Christian. Napapatawad ang kasalanan, may kapangyarihan kapalayasin lahat ng gawa ng kaaway. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ng ating mahal na Panginoon sa iyong pagpapatuloy. Hindi ito una at huli ng paglilingkod sa Diyos. Simula nawang ito.
at patuloy kasama ka namin hanggang sa paghihintay, pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, saan ka man naroon kapatid, sa ating mga minamahal na beloved viewers, ipatong niyo yung mga kamay sa inyong television receiver o sa inyong computer, laptop man yan. Sa ating itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Sundin niyo yung panalangin na aking sasabihin sapagkat ito'y pagtanggap na panalangin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus. Sabihin niyo naman na, mga minamahal, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Salamat, nalaman ko na ako'y mahal mo. Isa sa mga pinili mo. Salamat mo na Panginoon. At ako'y nagkaroon ng pagkakataon mapasama sa iyong mga pinagpalang mga anak. Humihingi ako ng kapatawaran. Saan mo ko nasumpukan sa pagkakasala? Maging ito'y aking naisip na salita na isagawa. Mula nung kayo magkaisip hanggang sa oras ito. Patawarin mo ako. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay. Sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinagkamamalapayas na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ka ng paglapit, tugunin mo sa may mga kaparaanan. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala. Walang bagay na mahirap sa iyo. Gaano man kagrabing kanilang pangailangan, mga karamdaman, kayang-kaya mong pagalingin at tugunin lahat ng kanilang mga panalangin. Sa oras sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Walter Estrada Almeida, diadalangin namin sa iyo. Patawarin mo ang mga kapatid na ito, mahal na Panginoon. Gawin mo silang tuyo na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan. Sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayong lahat ay dumalangin sa Diyos. Hallelujah. Huwag mahihiya. Amen. Praise the Lord. Lahat tayo dumalangin. Mag-isa ni mga minamahal katatanggap pa lang. Amen. Mamaya, kayo pagpabautismo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manalangin tayong lahat mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pagkamabal ng Jesus. Ayon sa salita. Kapag kami maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palasin at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming giligan, minamalagbang sa Estrada Almeida. Ang mga minamahal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood. Cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga gawa ng kaaway, mga panunupaypay, mga panalamig, mga pagbabago sa iglesia, we can make us out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Cast out in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, mga minamahal. Ang kinina po natin na yung ating may pananalangin, ito na po'y natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap mo na. So ibig sabihin, everything is okay. Amen. Kaya tatalong ka na may pananampalataya, na may pagpapasalamat dahil ang Diyos na nagpagaling sa iyo. Lahat mo ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.